Magandang araw na naman pong muli sa inyong lahat mga ka-vlog, boss, idol, regular viewer, silent viewer at kasama na rin po ang lahat ng mga OFW. Ang gagawin ko naman ngayon ay magdadiagnose ako ng power socket ng dashcam. So itong dashcam po kasi na to ay hindi gumagana. So alamin ko po kung alin po yung may problema, yung power socket ba o yung charger. So ito po pinagbabaklas ko na yung mga ano rito, finisher, dahil hindi po mahuhugot to hanggat hindi po tatanggalin tong finisher, itong power socket na to. So ganito po to. Natatakip po dito to. Kaya marami po yung binabaklas. So isang puton po to na dump truck. So kung napapansin nyo po itong power socket dito ay umiilaw. So may temporarily pong nilagay dito na power socket. Kaya lang hindi po siya akma dyan sa original na posisyon paglalagyan. Dyan. So tinisting po rito, umiilaw po siya. So kapag dito po, so wala. So kailangan po nga alamin to at baklasin muna para malalaman po siya. At kapag nilagay naman tong cable ng dashcam ay hindi siya gumagana. Yan. Kapag inilipat naman dito, so ayan, nakailaw siya. At dito, gumagana na rin siya. So ibig sabihin po, yung charger ay walang problema at itong cable. So nandito po yung problema, kailangan pong baklasin to. So baklasin ko po muna at hindi ko po muna ipapakita yung pagbaklas kasi haba po ng haba yung video. So babalikan na lang po. At hanggang dito na lang po muna ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.